Overtime yun, oh. Hindi. Pauwi na po. Ikaw pala yung anak ni Jack, ah. Yung mahilig sa motor. Opo. Paano niyo po nalaman yun? Naalala ko kasi minsan, araw-araw nag-overtime nanay mo. Kaya nagkakasakit siya. Sinabihan ko na nga siya, eh. Kaya pala siya nag-overtime kasi yung anak niya nagpapabili ng motor. Hindi mahindihan, eh. Kahit kulang sa budget. Naibili ka naman ba? Opo. Pero hindi ko alam na pinagdaanan niya yun para lang bilan ako ng motor. Ganun naman talaga kami. Lahat ng hiling ng anak sa Pinas, ibinibigay sa abot ng makakaya. Kumusta naman siya ngayon? Ayun, nagpapagaling. Buti andito ka na. Nasasalo mo ang trabaho ng nanay mo. Alam mo, nanay mo mabait, masipag, at matulungin. Sige, kumusta mo na lang ako. Sige po. Pumayag ka? Wala akong choice. Ayokong magalit sa akin yung tatak mo. At ma-disappoint yung buong barangay. Ay, Clark. Leia, I'm also doing it for me. I want your father to like me. To approve of me. Hindi na kailangan, di ba? Hindi ka naman magtatagal dito eh. As long as we're married, he's still my father-in-law. Gusto ko, makita niya na we're good for each other. And if you can't see that, I want him on my side to fight for us. Tsaka, like what he said, ayusin natin to, di ba? Come on. How bad could it be? My name is Clark Medina. Pretty boy amboy ng Tenement 1. Anak, kumain ka ba? Kailangan ka latoy-latoy. Dapat open, dapat confident. Ha? Relax. At dapat maniwala kang ikaw ang mananalong Ginoong Tenement 2015. Okay? Ako si Clark Medina. This is my beautiful wife, Leia. Excuse me. Hindi dumiretso tayo rehearsal. Practice to eh, oh. Kailangan talaga manalo ang mga manok natin dyan sa pretty boy na yan. Ano kaya kung padala natin yung judges ng kakanina? Oh. Mama Lulu, tingin ko naman po kaya nating manalo ng hindi nandadaya eh. Tama. Eto, bilib na bilib sa mister niya, oh. At kay Tolay. Asus. Bakit? Sabi kayo sa anak ko. Hindi, teka, paano nga? Pag yung tenement dress na yan, nanalo na naman, ay naku, makakalbo ako. Huwag natin hayaang mangyari yun. Gusto ko makita. O, so anong gagawin natin? Eh, di ba bukod po sa judge's decision, malaking points din yung tickets na binili para doon sa mga contestant? Tama, kasi yun ang fundraising ng simbahan. Oh, edi, bumili po tayo ng maraming tickets para kay Clark tsaka kay Tolites. Eh, wala naman akong ganun karaming pera para pambili ng ticket. Aba. Edi, magbenta tayo ng mga tickets sa mga tagalabas. Pwede. Yan, Edi po, pwede. dapat mga panya tayo para kay Clark tsaka kay Tolites. Tama. Ay, oo. Gagawa tayo ng mga posters, mga flyers, mga magaling. Tapos bibigyan natin sa mga taga-parokya. Magaling! Pa, huwag kang bumili dyan. Doon ako. Makumininitian. Yan. Clark, dali. Kaya ko na yan! Oo, yan na. Ticket po! Ticket, thank you po. Ano ba? Huwag mo nga akong titigan. Sige, do. Okay. Ano ba, Clark? Nakakainis. Tingnan mo nga ako sa pagpapakit mo na yan. Kuya, ticket. May ticket ka na po. Ano? Kiss ka dyan. Yung nga. Ano naman ito? Huwag ka nga. Sarap, ha? Ano? Kumusta? Ano na? Ha? Carry pa ba? Ha? O, Bong, kumusta itong alaga mo? Okay po ito si Clark. Mama Lulu. Alright. Talaga, ha? Ikaw, tupe. Kaya ko. Galing ko kaya, Mama Lulu. Ito mo, pawis na pawis ako. Merienda muna kayo. Ayan, no? Dinalhan kayo ng merienda. Merienda. Tawa mo, my loves. Ay, masarap to, my loves. Ay. Thank you, my loves, ha. Nagpatulong lang si Mama Lulu, wala ibig sabihin yan. Ganon. Dessert, wala ako. Dessert. Kamusta?
Kaya mo pa? Oo naman. Nandito ka na eh. Oo, sweet. Oo, nakakakilig kayong dalawa. Pag andyan talaga ang jowa, ang energy hanggang ceiling. Oh. Mama, pwede po ba ako maglaro sa baba? O sige, pero huwag ka masyadong lumayo, ha? Huli ka! Saan mo punta? Ha? O, sige, laro ka. Ano bang maitutulong ko dyan? Wala, okay na. Tapos na. Yung mala, hindi ka ata busy ngayon. Alam mo naman, kahit na gaano pa ako kabisi, basta para sa'yo, libre ako. Okay yan. Libre rin ma-inlove sa iba. Alam mo naman, ikaw lang ang may loves ko eh. Pero kung ngayon wala ka pang handang sagot para sa akin, ayos lang. Basta maghihintay ako pag handa ka na. To, Lights, maraming bagay sa mundo ang mahirap intindihin. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo na akong isipin. Kay Sasha ka na lang. Pinareschedule mo flight mo, di nagastusan ka pa. Mantong ba? Hindi. Wala pa naman daw 24 hours yung magbili ko ng ticket, kaya wala na akong babayaran. Next week na lang ako aalis pag okay na yung likod ni Mama. Kuya, okay ka lang ba? Ano nangyari? Nag-text ang misis ko. Nasa ICU daw yung bunso namin. That would be $5, sir. Ano yung rason? Hindi pa nga alam eh. Wala naman daw sinasabi yung bata. Alam mo, gusto ko na umuwi. Pero hindi pwede. Bakit naman hindi pwede? TNT ako, bro eh. Pag umuwi ako, hindi na ako makakabalik. Paano pamilya ko? Ajix, pwede dito ka muna. Ako sige, kuya, ako na bahala. Hello, Mami. Kumusta si JR? Ano balita? Mami, pasensya ka na. Hindi ako makakauwi. Mukhang seryoso si Clark sa ginagawa niya. Hindi lang ho yun makatanggi sa inyo, Tang. Eh, syempre, biyenan niya ako eh. Kung kamusta nga eh. Yung problema mo, ayos na ba? Ako, Tang. Malayo na ho yung problema ko. Kayak na ito yun. Kaya mag-alala. Eh, kampante naman ako na maraming nakasuporta sa'yo. Si Manang mo, si Clark. Sigurado ka bang hindi si Clark ang problema? Hindi ho si Clark, Tang. Kapag hindi ka na tinatrato ng tama ng asawa mo, sabihin mo na sa amin. Kapag mga ganyan kasi na too good to be true, madalas sa loob ang kulo niyan eh. Pero totoo po, Tang. Si Clark, too good to be true yun. Pero totoo yun. Mabait po na tao si Clark, Tang. Tsaka, sincere. Lahat po ng sinasabi nun, tsaka lahat po ng ginagawa nun, sincere yun. Ay, hindi nyo nga ako natanong nung nasa Amerika ako, nung nag-iipon ho ako ng pang-hospital nyo, sinaluho niya yung trabaho ko. Tapos, kasama ko din po siya sa pagdadasal para sa inyo. Ganun ba? Opo, Tang. Si Clark po, nasa kanya na lahat ng hinahanap po sa lalaki. Wala na po akong hihingin pa. Pahinga ka na po, Tang. Sige. On the wings of love, up in an earthly cloud.
Anak, marami talagang ganyan. May iba nga, namamatayan pa eh. Tapos yung iba naman, walang magawa kasi TNT o kaya walang pamasahe. O kamusta na rin yung anak niya? Ganun pa rin. Di pa rin nagigising. Oh, mahirap yan. Yung alam mo may nangyayari sa anak mo sa Pilipinas tapos wala kang magawa. Alam mo anak, naaalala ko. Nangyari yan sa atin eh. Nung 6 years old ka, ang taas-taas ng nagkat mo. Tapos, yun, kinukumbulsyon ka. Hindi ko alam ang gagawin ko nun. Sana yata yun sa pinakamahirap na nadanasan ko. Yung naghihintay ka, tapos takot ka, tapos wala kang magawa kasi ang layo mo, yung ganon. Parusa yun para sa kahit na sino magulang. Tapos, habang nag-aalala ko sa'yo noon, kailangan ko pa rin sumupit sa trabaho. Kailangan ko maging professional eh. Buti na lang, gumaling ka. Kahit pa paano, sulit yung sakripisyo. Kasi, kung sakaling may nangyari sa'yo noon, hindi ko alam kung mapapatawad ko yung sarili ko. Huwag ka na umiyak. Hindi naman ako maiyak. Ito, magkape ka na lang, ma. Ikaw, para sa'yo ito eh. Hindi, ma. Tinimpla ko talaga yan para sa'yo. Gawa na lang ako bago. Salamat, anak. Balot! Sorry. I didn't mean to eavesdrop. Okay lang. Chika lang naman yun eh. Pinapakampante ko lang yung loob ni Tatang para sa'yo. Para payagan ka na niyang umalis. Oo. Di ba mas papaalisin ako ng tatang mo kung ayaw niya sa akin? Anyways, thank you for saying those things about me. Kahit chika lang. Especially that part, what did you say? Nasa akin na lahat ng hinahanap mo sa isang lalaki. Hoy, huwag ka mag-feeling Clark ha. Yun yung pinaka-chika sa lahat. Hindi chika. Siya nga pala. Kamusta nga pala yung business nyo? Yung mga project nyo na furniture sa coffee shop ba yun? Ngayon, nasa finishing stages lahat ng chairs at tables. Tapos may mga shelves at racks pa kami gagawin. Then, we'll start the interior design. Actually, dapat nauna nga yun. Kaso, ang tagal ng deal with the owner of the building. Kaya, pinauna ni Diana yung mga furniture. Mabuti naman kung ganun. Sana lumaki pa yung business nyo. Pag sinuwerte at masustain namin yung kita, maybe I won't have to go back to San Francisco. Magpa-full-time na lang ako sa shop namin. Ayaw mo na ba talagang bumalik dun sa Amerika? Eh, sayang naman din kasi yung kikitain mo. Tsaka, doon ka na lumaki, di ba? Nandun yung buhay mo. Nandito naman yung pamilya ko. Yung mga mahal ko sa buhay. And who knows, maybe one day I'll earn more money here. Eh, gusto mo na ba talaga dito? Traffic, mainit, mausok. Maliit pa yung kita kumpara sa Amerika. Actually, I really don't care where I live. Basta,
kasama ko ang mga mahal ko. Tulad ng mga kapatid ko, ang dami kong utang sa kanila. Ang tagal namin hindi nagkasama. Di ba, balak mo silang i-petition? Well, that was the original plan. O, yun nga, plan B. I'll stay here, kasama sina Jordan at Jenny. Kasama ka. Clark, Leia, yun yung sinabi ko kagabi. I meant every word. Patunayan ko sa'yo na wala kang dapat ikatakot. Kasi mahal na mahal kita. hello? Opo, ako po yun. Talaga po? Naku, thank you po. Sige po. Sige po. Sa Monday po. Salamat po. Sino yan? Natanggap na ako sa trabaho. Dun sa pinagtatrabahuhan ko ad agency dati, natanggap na ako, Clark. Nice! Congrats! Naku, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you po. Pag-asa ng buhay! Achieve! Achieve! Clark! Upo ka na. Congrats. Kuya! May surprise kami sa'yo bukas pag uwi mo. Talaga? Anong surprise yan? Matutuwa ba ako? Basta surprise. Pinagtulungan namin ni Kuya Jordan to. Sige, bukas na lang. Si Lola, kumusta? Everything okay? Oo naman, Kuya. Huwag kang mag-alala. Kita-kits bukas, ha? Sige, I'll see you tomorrow. Love you. Love you. Love you, Kuya. Clark, Sir Sol, gising pa pala kayo. ewan ko ba? Ang mga nababypass daw, madalas, may insomnia eh. Eh sila tulog na? Naghihilik na po. Eh, next weekend na pala yung contest, no? Buti naman, pumayag kang sumali. Alam mo, malaking bagay para sa mga taga rito yung mga ganun eh. Hindi mo na itatanong. Nung kabataan ko, minsan din ako sumali sa ganyan. Talaga po? Pero isang beses lang. Napilitan lang dahil wala nang iba eh. Pero, naging first runner-up naman. Mahirap pa ma-imagine. Kayo, sumasali sa mga contest na ganun. Bakit? Hindi ka naniniwalang magandang lalaki ako noon? Hindi naman po sa ganun. Lika. Marami akong ebidensya, Lika. Wow! Klase ka mga to. You should frame these. Pwede po kayo gawa ng picture frame. Nahihiya nga ako eh. Alam mo, hindi naman talaga ako mahilig magpostura, magpapogi. Binihisa lang nila at kung ano-anong ginawa sa akin, eh nahihila nga ako eh. Pero gusto kong ibigay sa iyo yung tip na natutunan ko. Kaya siguro ako nanalo. Ano yan? Sabi nila, pag babae daw ang judge, hindatan mo. Ha?
Okay. Pag lalaki naman o tomboy, saluduhan mo. Kapag bading, mag-flying kiss ka. Ha? Seriously? Alam ko baduy, pero mukhang nakachamba naman ako nung sinunod ko yun eh. Malay mo, baka makatulong din sa'yo. Ay, siya nga pala. Ba't di mo imbitahan yung pamilya mo sa piyesta? Para naman makilala ko yung mga parents mo. Actually, patay na po yung nanay ko. Pati yung stepfather ko. Yung totoong tatay ko naman, nasa San Francisco. Pero hindi niya ako in-acknowledge na anak niya. Ganun ba? Eh, sino nagpalaki sa'yo? Yung nanay ko po. Bago po siya namatay. I was 13. Tapos si Tita Jack. You've probably met her. Mabait yun. Si Jack? I would always tell Leia, kahit wala yung nanang niya, at least she has you. Thanks. Hindi pa alam ng mga kapitbahay totoo, di ba? About our marriage. Are you going to tell them? Siya na bahala magsabi. Clark! Next weekend daw yung contest. Agahan mo yung balik ha, para makapag-practice tayo. Sige po. Mauna na po ako. Bye-bye. Bye, wifey. Ay, ganun lang yun. Parang friends lang, wala man lang goodbye kiss. Like, Tinatay.